Kapitan na. Ayun, nala, dapat ang daming huli ni Kuya Dong, ha? Abay, apat, oh. Hi, it's Mommy Inday. Welcome to my channel. Please subscribe. Fishing time at Ras Al Khaima. Time check, it's 4:15 in the morning. Excited na sila, oh. Inahanda na nila ang mga kagamitan, pati mga sarili nila. Fasten your seatbelt. Mangingisda. Bow. Kapag ang mangingisda ay walang nakuha, fish market ang bagsak. Gugustuhin niyo pa bang maging mangingisda? Ay sige, gayahin niyo sila. Ayun, nala, dapat ang daming huli ni Kuya Dong, ha? Abay, apat, oh. Apat ulit, oh. Titanic ka! Si Jack! Jack! Ayan na! Hey! Wala na! Lupay-pay na! Mahaba pa oras! Ayan! Ready! Lupi na! Tignan nyo, huli namin. Tulong na. Tulong na rin. May pating. May nahuli pang pating. Pataba pa rin. Kaninang payat. Lilipad yan yung pating. Malaking cooler. Puno yung mga sako. Punong-puno na. Ito yung pinakapogi. Si Jack at si Rose tumigas na. Kaya doon ito. Meron pa akong nakaano. Hop, ito tayo. Pauwi na sila. Mga pagod na. Ano? Kaya pa? Yan si Ron. Wala eh. Pagod. Kaya mo na uli.
Nagutom na ang mga mangingisda. Palaman na ano yun eh. Natin. Wala na. Ayan, hating kapatid. Kanya-kanyang balot. Mga addict fishing gang. Hanggang sa uulitin. Bye! Thank you for watching.